Hello. Ito di Sabah. Sabah na tete with sugar. Magluto tayo ng Pinoy dessert. Sabah with brown sugar. Ang tamis. Binili ko dito sa Kaibo 7 pieces. Mga $6.90. Pwede natin gawing mais konyelo. Hindi. Sabah konyelo. Sabah. Banana Q sana kaya ito na lang. Hindi natin maubos pag banana. Ito pwede natin ilagay sa rep. Malamig. Pag naubay tayo sa kakainin natin, pwede natin ay sorry. Wala ako ng tubig. Wala ako ng tubig. Hello. Diyan. Luto po tayo ng minatagisang sabah. Paglagay tayo ng vanilla. Hello. Hello.
Abby baby. Kung kayo po ay kumakain ng ganito, hindi ko po nakikita yung camera kasi, I mean, yan. Yan na lang po natin. Hello. Ay. Yan. Minatamisan yung saba. Ang bango. Kasi, naglagay tayo ng konting vanilla. Madali lang naman lutuin ito. Hello. Hindi ko makita. Hello, Mashi. Ito na po ang ating simpleng minatamis na saging. Yan po. Pinoy dessert na to. Hinog na hinog mo yung saging eh. Naglagay lang tayo ng sugar, brown sugar at saka water. Yan. Mainit pa. Paano lang natin para kainin yan. Thank you for watching. Bye-bye. Quick live lang po tayo. Ito yung pwedeng natin pang snack. Pwede nang kainin, mainit-init lang. Pero mas prepare ako na kainin na malamig. Yan. Masarap maglagyan ng ng ice at saka gatas. Saging na minatamis. Bye-bye!